friends! Today, I have a list of things to do. Syempre, isa na dito ang unboxing of Pandora charms. Konting background story lang muna kasi last July, I posted a video na first Pandora store tour after lockdown at eto na nga yung mga charms na binili that time. Sa labas sana ako mag-video kaya lang biglang umambon. So anyway, dito na lang tayo sa loob. At ngayon, super excited na nga ako mag-unbox ng mga to. Tinanggal ko ng mga ribbons para mabilis makapag-unbox. So ito yung receipt. Okay, nabili itong mga charms na to noong July. And then, eto naman yung booklet for Mother's Day na may theme na for always being there. Ayan. So, let's start! So, yung unang charm na ipapakita ko sa inyo, ayan, ang tawag dito, Kitty Cat Charm. Ayan. Kasi, meron akong plano na mag-create ng animal theme bangle or bracelet. Nagkaroon ako ng idea na dapat mag-create din ako ng animal theme bracelet dahil dun sa first animal charm ko na Nino the Hedgehog. So, cute din naman kasi yung mga animal charms. So, why not, 'di ba, na magkaroon ako or mag-create ako ng ganong theme. And then, ito namang next is called a devoted dog charm. I think this is one of the first dog charm designs ever released. If I'm not mistaken, marami na kasing release ng mga dog charms. So, ito yung pinakagusto ko kasi super simple lang siya and isa sa mga unang designs ng dog charm yung ganyan. Ito naman is a 21st celebration dangle charm. Ayan. Meron siyang kasamang maliit na dangle na infinity charm. Very timely kasi 21 years na kami ng husband ko. So, yung design nito, yung pinaka-face niya, meron siyang mga cubic zirconia. Sa likod naman, plain lang siya. Ayan. Very timely talaga tong 21st celebration dangle charm. Ito namang isa, ang tawag dito ay Love Script Dangle Charm. So, etong Love Script Dangle Charm, meron siyang 3 dangles. Yung shortest dangle, nandun yung letters L and O. And yung mid-size dangle, nandun yung letter E. Nasa longest dangle naman, yung letters V and D. Itong mga letters na to, gold-plated lang sila. Ayan. Super cute. Pwede sa bangle, sa open bangle. Pwede sa bracelet. And I think pwede rin tong pendant ng necklace. Ayan. And, ito namang isa, dangle din. This is the knotted heart dangle charm. So, 2 dangles yan. Yung isa knotted heart, yung isa naman same shape na covered with cubic zirconia. And then, sa likod, merong script na joined by love. Yung letter O sa love, meron siyang cubic zirconia. Personally, what I like the most about Pandora is their intricate designs, especially with the charms. And these charms represent meaning and serve as a reminder for me of good memories, especially travel memories and milestone and other celebrations in life. Maraming pwedeng i-collect. I'm not saying na ito lang yung maganda. Maraming magandang i-collect. Maliit man o malaki, mahal o mura, depende kung anong gusto natin dahil iba-iba naman tayo ng gusto at personality. Actually, pati ribbons nga kino-collect ko kasi para sa akin, part yan ng memory.
So, ngayon naman, itatry ko yung Love Dangle dito sa open bangle ko. So, ayan siya.
Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel for more videos.